Perfume. Wow! Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's episode is mag-unbox tayo ng package galing Saudi. Kasi yung mama ko is ex-abroad from Saudi. So, actually guys, na open na yung package namin. Pero may isang box na di namin kinalkal. Kasi pang ano daw yun eh. Para sa akin daw yun at saka ng baby ko. So, simulan na natin. I-unbox. Actually guys, na open na, pero yung laman nito is hindi pa namin alam kung ano, pero yan guys, parang pang bake. Yan, so simulan na natin. Yan na nga siya guys, simulan na nga na. Uy, pancake mix. Yan, pancake mix. May pancake mix na tayo. Orange cake mix. Ganun pa din. Para talaga ito sa akin, guys. And pancake mix ulit. Yan. Alam siguro guys ng ni mama na mag-vlog talaga ako. Strawberry cake mix. Cocoa powder. Cocoa powder. May gagawin talaga akong vlog guys na gamit tong mga nasa box. Yun guys. Siguro makakagawa ako ng 3 episodes yan. Ito pa guys. Pancake syrup original. Pancake syrup original. Parang to siya guys, kanang same sa vanilla extract siguro. Pancake orange cake mix pa rin. And ultra moist cake. Moist cake! Mix na siya guys. Maganda to siya guys gawing kana rice cooker cake. Made in rice cooker cake. Cook in rice cooker cake pala. Kasi mix na to siya guys, meron na ata to siyang mga ingredients na kakailangan natin sa paggawa ng mga cake. Meron siyang pang Arabic, tapos meron din siyang English. Maganda siya guys para pa rin natin yung paano gawin siya. Strawberry cake mix. Wow! Para sa baby. Para kay baby to. Ganda ng clothing, Ganda siya. So comfy. Ay, wow! With hoodie pa siya guys. Yung baby talaga.
Pang baby talaga siya, guys. Oh, ito isa pa, guys. Isa pa. Ayan. Meron pa. Cute, no? Ang baby talaga siya. So, yan yung clothing niya. Yan. Guys, may cookies. I love cookies. Cookies, Delights chocolate chip cookies. Yan siya, guys. Yan. 1, 2, 3, 4. 4. Maybe 4. 4 box of cookies. Ay, meron pa siya, guys. Oh, same pa rin. Same pa rin. Ang dami. Cotton bag. Yan, cotton bag. Bimbo wet towel. Parang siya, guys. Baby wipes. Siya, wipes.